Yan, meron pa tayo rito. Super big. Extra big. Okay. So, nasa Ito, loob laki po rin sa mabuti akin. yung kanyang karga. Ngayon, nasa loob mabuti. Natulong sa baw. So, subukan natin siyang palabasin. Hirap. Pero ayun, oh. Nasip-sip na natin. Ang dami. Ayun, nalaglag. Ito yung nakuha natin. Ang daming sabaw na nasipsip. Ito yung suso. Yan. Tumulong yung sabaw sa Okay. akin. Sarap. Yun. Sarap ulit.